it up, so me give it up, so me give it up to our girls. I'm Gabriel. Yes, Instagram me. Instagram, follow me on Gabriela Chiga _ Yes. Ito pa isa. Hello. Ano yung Instagram mo? Big Jordan 06. Yes. Shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I wanna be the papa, you can be the mom. Oh oh. Subscribe, Gabriela Chiga _ Big Jordan 06 on everything. Yes. Bye-bye. Thank you. Soon after. Hey guys! So, tapos na yung shoot ko. And I'm talking alone right now. Oh my God, nakakahiya. Kasi nagsasalita ako mag-isa. Pero galing ako dun sa, ewan ko kung nakikita nyo. Basta dun sa dim sum treats. Dati sobrang ano ko yun, hindi ko siya type. Tapos ngayon sobrang favorite ko na siya guys. Like nakadalawang order na ako doon. Tapos ito isa, tinake out ko guys. Kasi nakakahiya na diba? Like, ang dami-dami ko nang ino-order. So, yun nga. Tapos na yung shoot. Pauwi na ako sa dorm. And dun muna ako magsistay. Ewan ko kung may errands ako na gagawin. Pero meron, I think, kasi nga naglilipat kami ng dorm, diba? Medyo wala namang nagbabantang magnanakaw nitong phone ko in the vicinity right now. So, mom and dad, baka magalit kayo sa akin. Kasi nagbablog ako habang naglalakad. But, nakakapagod pala to. Anyway, malapit na ako sa dorm, guys. And, I'ma eat this! 5 billion and 40 naughty shorty. Baby girl, all my girls, Sandra Paul say, well, I'm on the way the time. Cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from. Hi guys! So, I'm back in the dorm. Dito, sa Cortina, sa dorm. And, kumakain lang ako na yung siomay ko kanina. Yun nga, kasi sabi ko sa inyo, diba, like, tinake out ko na to. Kasi nga, nahihiya na akong kumain doon. Parang tinitignan nila ako kasi anday-anday ko nang ino-order. Tapos order ako ulit. So, tinake out ko na lang. Ayun. Ewan ko nga, hindi naman ako masyadong gutom. Wala, favorite ko lang talaga siya, guys. So, ano ba? Ano bang ganap ko today? So, yun lang naman yung ganap ko today. Yung photoshoot. Sobrang hassle-free ng shoot, guys. Sobrang nag-enjoy ako kasi hindi siya nakaka-stress. Alam mo yun, kahit hindi ko sila masyadong close, na ngayon ko lang talaga sila yung parang naka-interact ganyan na meet. Sobrang okay ako sa kanila kasi number 1, ang bait nila. Number 2, ang talented nila. And number 3, parang, alam mo yun, marunong sila yung makisama na mabawasan yung awkwardness, ganyan, kinakausap nila ako. Minsan kasi kapag depende sa mood ko na minsan nahihiya ako, ganyan. Tulad kanina, nahihiya ako kasi late na nga ako. So, medyo, you know, talagang nahihiya ako. Pero, inalis talaga nila yun, guys, na para less awkward, ganyan. Kasi, lalo na nung pinaka-shoot na, kasi awkward ko, hindi ko alam ano ipopost ko kasi wala, sabaw talaga ako kagabi. I mean, sabaw talaga ako simula pa kagabi kasi nga puyat ako, ganyan. Yun din yung dahilan kung bakit na late ako. Late ako kasi, galing pa akong Bulacan, tapos lumuwas ako dito sa Manila. Late na rin akong nakaalis from Bulacan kasi sobrang late ko na rin nagising. Kasi nga, may ini-edit akong vlog. Kagabi yung hall na huge hall, yon inedit ko yung kagabi. Tapos ngayon, nag-vlog ako. I thought to make a vlog out of that kasi hanggang sa may time pa ako, guys, kasi wala pa naman school di pa nagsa-start. So, pinilit ko na talagang mag-vlog. And by the way, eto, yung mga Instagram accounts ni Melvin, Gabriel, and Pia. So, si Pia yung kasama kong isang model. Tapos yung dalawa naman, si Melvin at saka si Gab,
Guys, sobrang galing nila. Freelance sila na, you know, photographers and stuff. Pero sobrang galing nila, guys. Parang sobrang pro sila, professional, ganyan. So, check niyo yung mga Instagram nila kasi grabe, guys. Ma-amaze kayo sa feed nila saka sa mga shoots nila, guys. So, kung ako sa inyo, guys, kung gusto niyo ng mga fun shoots and all, hit them up, guys. Kasi sobrang bait nila. Tapos, kaya nilang makisama kahit hindi nyo pa sila masyadong close, ganyan. Kasi ako, like pare-parehas kaming dito lang din sa Manila. Tapos lalo na si Melvin at saka yung isa si Pia. Ayun, dito lang din sila sa sa same kami ng school, pero hindi kami masyadong, you know, nagkaka-interact kasi nga iba-iba kami ng strands and colleges. So ayun. Pero we sometimes see each other in the campus, kaya rin kami nagka-kontakan and all. So ayun. Thank you so much to Melvin, Gab, and Pia. I had fun today. Go follow them, guys, here. And that's it. That's about it for today's vlog. I hope you guys enjoyed today's vlog. Kahit I think maiksi lang to, ganyan. Bye, guys. Love you. Oh shit, that's loud.